guys, good evening. Ito yung lulutuin natin ngayon guys. Spicy crabs. Ito yung mga crabs na to. Ito yan. So, ito yung main ingredient guys. Kamatis, garlic, patis or toyo, tomato paste, tsaka ito paminta, durog, sili, and red onions. Ayan guys, bali ang ano pala natin ngayon guys is sa menu is spicy crabs. Ayan. So ipakuluan muna natin to guys bago natin to igigisa with sahog. Pagkalipas ng ilang minuto guys, ito na, kasalukuyan na po nating pinakuluan ang crabs guys. I-check natin kung pwede na ba siya. So, ayan, nakita nyo guys. So, yan na yung crabs natin. So, tatanggalin din yan siya guys. Kasi pakulo lang yan naman. Mga 5 minutes lang ang pakulo guys. So, ito guys. Ito na yung after. So, pinaghihimay-himay ko na siya guys. Hinimay ko na siya. Tinanggal ko yung ano. So, ito na. Magigisa na tayo guys. Let's go. So, ayan guys. Magigisa na tayo. Pinainit ko na yung mantika. So, magisa na tayo. Next natin yung toyo, soy sauce. Tapos magdadagdag tayo ng water guys. Ayan. Water. Antayin natin to guys na mag-simmer. So, pag mag-simmer na guys, butas ada pembaru din na to eh.
Hello guys, check natin kung nag-simmer na guys. So ayan, nag-simmer na guys. So ilalagay na natin yung ano guys, yung crabs. Ihalo na natin guys. Okay guys, ready na yung hot and spicy crabs natin guys. O yan, o diba guys, ready na yan, ready to serve na yan. So yan guys, bye guys, kain muna kami. Thank you for watching.